Hi guys, welcome to my channel. Don't forget to like and subscribe. Hello guys, sa araw na ito ipakita ko sa iyo kung paano nga ba gumawa ng Kabot ko ko. tablea ng cacao seeds. Siyempre guys, una magpainit ng kawali. Kawali bang tawag sa talha guys. Talha kasi yan sa Bisaya. Kasi Bisaya talaga guys. Joke lang guys. Then, pagkatapos ilagay ang mga cacao sa init preheat na kawali. Ayan. Halo-halo hanggang sa magluto ito guys. Ayun. Kasi pag naluto na yan guys, minsan maitim yung balat o brown, ganyan, pwede na yun. Ilagay sa kawali. Then guys, after that, ganito na ang forma ng luto na ng cacao. Hindi niya siya masyadong mahal, pero okay naman guys. Masarap na yung pag matapos. Ayun. Pagkatapos guys na maluto, ayan, start na sa pag-separate na to peel off the skin or sa balat ng cacao at saka buto. Yan, kailangan ng dito guys, tiyaga sa pag panit-panit pa sa Bisaya, kay daghan guys, isa-isa, so mahirap-hirap talaga guys. I have said kailangan ng tiyaga sa Mapipapag naman na eh. cacao kasi may katagalan talaga. Baka isipin nyo guys, hindi ko tinutulungan yung mga model dito sa video ko guys. Tinutulungan ko sila guys, ini-edit ko na lang yung mga video ko. Yan, patuloy lang sa pagbabalat ng buto ng cacao hanggang sa matapos. Bye. Anda na rakag arog nabo na nung tamba kay may video. Kuan. Guys, Tumon. at pagtapos na guys, yan, ito na ang resulta ng lahat ng binalatan na cacao seeds. Ready for, ano bang yung Tagalog sa ipagaling? Sa Bisaya kasi dapat yan igalingon ba? Baon siya sa Tagalog, basta galing yan, ipagaling yan sa Bisaya. After na i-grind, ito na ang resulta ng cacao seeds. Palipat Ayan guys. pan ang tato. Dahil guys, wala naman kaming proper na hulmahan, kami lang din naman ang kakain, kaya inilagay na lang namin diyan sa balat ng saging. Ayan, dyan lang namin siya i-design na lang namin ang circle. Hindi naman siya pang commercial, kami lang naman ang kakain. Ayan guys, sana may natutunan kayo sa video ko. Ayan, maraming salamat and don't forget to like and subscribe. Thank you.